Ngayon po magluluto ako ng Puto Leche Flan o Puto Flan. Ang mga ingredients po natin para sa mixture ng ating puto: 3 cups cake flour, 1 and 1/2 granulated sugar, 4 tablespoon baking powder, 4 egg white, 1 and 1/2 evap milk, calamansi juice, at 1 and 1/2 water. At para naman po sa ating leche flan, 8 egg yolk, 300 ml condensed milk, and half cup evap milk. Una po natin gagawin yung ating mixture ng puto. Paghahalo-haluin muna natin yung ating dry ingredients. So magsisimula na po tayo maggawa ng ating mixture ng puto. Ayan, na-mix na natin mabuti yung dry ingredients. Ngayon, lalagay natin yung water, milk, egg white, and calamansi juice. Ating calamansi juice. Ito po yung nagtatanggal ng amoy ng itlog o inaalis niya yung lansa. Mix lang natin mabuti. Ayan po, after natin ma-mix na maayos o mabuti o ma-mix, ngayon atin naman siyang sasalain. Ayan po, after natin masala, atin naman siyang munang i-sit aside. Hintayin natin siyang mag-bloom. Ngayon gagawin naman natin yung ating mixture ng leche flan. Ngayon gagawin naman natin yung mixture ng ating leche flan. Papagsama-samahin natin yung egg yolk, condensed, and half cup evap. Ngayon, i-steam na natin siya. Mga 1 minute to 2 minutes. Ayan, naluto na natin yung leche flan. Palalamigin lang natin. Ilalagay naman natin yung puto mixture. Ayan po, naluto na natin yung ating leche flan. After po natin maluto, palalamigin lang natin. Ilalagay naman natin yung puto mixture natin.
Ayan po, nalagay na natin yung puto mixture natin. Atin naman siyang i-steam ng 20 minutes to 25 minutes o hanggang sa maluto siya. Ayan po, ready to serve na po ang ating Puto Leche Flan. Maraming salamat po!